ang boses ng bayan ngayon. Ako si Gabriela A, B, C, D, E, F, G, Sebastian, ang iyong tagapagbalita sa ngayong araw. Unahin natin ang tinaguriang hari ng balagtasan, ang makatang nagpaibig sa bayan sa kanyang mga taludtod, Jose Corazon de Jesus. Gandang araw. Bago yan, pakilala muna natin ang ating ibang mga host. Ferdinand de la Cruz, ang iyong pangalawang host ng araw na ito. At Guerrero Millo, ang pangatlong host. At R. Christian Don Bigisano, ang iyong editor at scriptwriter. Ngayon, Ulat, Jose Corazon de Jesus. Magandang araw, ako si Jose Corazon de Jesus, kilala bilang Jose Batuta. Sir, ano pong itsura ng panitikan sa panahon nyo? Noong panahon ng Amerikano, malakas ang impluensya ng wikang Ingles. Pero lumaban kami gamit ang balagtasan, tulang Tagalog at ang akdang makabayan. Ginamit namin ang tula para gisingin ang damdamin ng Pilipino. So kahit may Amerika, lumaban pa rin ang wika? Tama ka! Ang tula ko'y parang sandata, hindi para manakit kundi para magmulat. Ayan! Eh yun naman, kasama natin ang ama ng Sarsuelong Tagalog at ang utak sa likod ni Lola Basha, Severino Reyes. araw ako si Severino Reyes at isa akong manunulat, editor at lolo sa likod ni Lola Basyang. Sir, paano po nagbago ang panitikan ng panahon ng mga Hapon? Siyempre nga naman noong panahon ng Hapon, bawal ang Ingles. Kaya mas lalo naming pinalakas ang panitikang Pilipino. Musbong ang mga maiikling kwento, sanaysay, at tula na simple ang wika, pero malalim ang kahulugan. Sir Severino, Sir Batute, ano po ang pinagkaiba ng panahong pinagdaanan ninyo? Sa panahon ko, malakas ang impluensya ng Amerika. Kaya may sagupa ng Ingles at Pilipino. Sa akin naman, noong panahon kasi ng mga Hapon, pinagbawal ang wikang Ingles. Kaya sa amin, matibay talaga ang paggamit ng mga wikang Pilipino. Pero ano po ang pareho? Pareho kaming gumamit ng panitikan para palakasin ang loob ng Pilipino. Mga ka-viewer, nakita naman natin na kahit anong panahon, Amerikano man o Hapon, may mga makatang handang maging tinig ng bayan. Babalik kami sa Pilipinas. Ang galing ni Lord. Ang galing mo